Hi guys! Pupunta nga pala kami doon sa kabilang area namin para ayusin yung aming mga kambing. Habang ito ang alaga namin guys, na si Duy, na nagtatawag kasi nga gusto niya kumain. Kaya si partner is kinuha na muna siya ng pagkain at nang matigil na rin siya sa kakaiyak niya. Kasi kanina pa guys, habang nagpapakain ako ng mga manok namin, panay yung iyak niya. Ayun guys, so yung mukha niya talagang naghahanap ng pagkain. Hello Doy! Ayan guys, wala nang pagkain. Limas na lahat. Kaninang umaga, kinuha na namin yan siya ng batilis, guys. And si partner, nandun sa labas para kumuha ng pagkain niya. Ayan yung pagkain ni Doy, guys. Diba? Ang dami. Siya lang isa dun. Pero ang dami niyang kinakain. Halos everyday, ganyan yung kinukuha namin for him. Tsaka yung batilis, guys. Yung mga nasa kahoy talaga. Ayan. Tapos ito yung pagkain kinuha ni partner. Teka lang, Doy. Tcharan! Grabe, kumain. Ayan, panay tawag na yung iba. Yan, nandito sila. Yung mga kawayan na yan guys, yan yung palatandaan na dyan yung sa amin, banda. Yan, nandito sila. Kinuha lang ni partner yung mga tali. At nang makapunta na dun sa loob ng kanilang kulungan. Tara na! Dali na! Pasok na, pasok! Sige. Sige na. Hey! Uli na! Hindi na! Mi! Busog na busog ang lahat. Dali na! Dali na! Sige! Hey! Uwi na! Yung iba, nagkastahan pa talaga. Sige na. Hey! Pasok! Hey! May sapa dyan sa ano guys, dyan sa unahan. Pero alam nila kung paano magtawid dyan. Sige na! Hey! Mahulog ah! Hey! Sige na. Yung iba naghahintay pa. O, di ba? Pasok na sa loob mga suki. Sige na. Pasok. Ito yung bahay nila, guys. Ayan, tapos may nilagay na kami dyan na ano to, tawag dyan, yung mga saging. Kaninang umaga namin yan kinuha kasi akala namin uulan pero hindi naman pala. Kaya ngayon pa nila yan makakain. Sige na, pasok. Okay. Ayan na guys. Yung nasa labas, dalawa na lang. Yung aming lalaki, yung toro, tapos isang babae. All set na. Nasa loob na lahat. Si Black Mama, si Iya, si Pau Pau. Yung dalawa niyang anak, si Daxi, si Palang, si Ubeb, si Julia, yung mama ni Kiyot, tsaka si Rambo. Ayun. Ayan guys, kaninang umaga namin yung kinuha and akala kasi namin uulan. Tulad ng sabi ko kanina, pero hindi naman pala. Kaya ngayon pa nila yan makakain. Ayan. Busog na busog din sila actually guys. Ayan si Rambo guys, malaki na. Tapos yung nag-iisang toro namin na muntikan pang slide kanina. Ayan, tapos yung di namin ini-expect na dalawa yung kanyang anak sa unang panganak. Ayan. Yan yung dalawa na magkapatid. Okay. Okay na tayo dito, guys. Ayan. Ayan na lang. Konti na lang yung asin na dinidilaan nila, guys. Yan na lang yung natitira. So, may extra kami sa bahay. Daxi, ang laki ng tiyan mo, Daxi. Ayan, guys. Parang buntis. Pero lalaki yan.
Ito yung itsura guys sa labas nung pinaglalagyan namin ng pagkain. Ayan. Maging dun sa kabila, dun kay partner, ganyan rin. So, ito is isirado natin at nang hindi sila makalabas by Daxi. Ayan sila sa loob guys. May solar sila dito para kapag gabi, may ilaw pa din. Okay, sirado na muna natin guys. Tinatalian namin kasi kung minsan nadadaganan nila, biglang nagbubukas. Natuyo na yung kahoy, kaya ayan yung nagresulta, lumuwang. So, ang para dito, tinatalian na lang talaga. Para hindi sila makalabas. At baka kung akalain natin naanuhan na tayo, nanakawan. Hindi naman pala, nakalabas lang. So, ayan, tapos ito yung mga tali nila. Bukas ito ulit. Tali na naman. Pero may mga pagkakataon guys, kapag umuulan, hindi sila nakakalabas. Kasi nga, kinukumpayan lang. Ito pala yung sapa na sinabi ko kanina guys. Ayan, tapos ito yung kanilang munting tulay. Ayan, napakalalim pa naman yan guys. Pero alam nila kung paano tumawid dyan. Tapos ayan yung gate. Ayan, nilock na rin ni partner. At nga pala may saging na nakuha si partner kanina. Dito yan banda. Ayan guys, oh. Pinuha namin yan kaninang umaga. And dadalhin namin ngayon pabalik sa bahay. Ayan. Kasi akala namin sira yan pero hindi pala. So sayang din. Kaya dalhin namin sa bahay. Okay guys, dito tayo ulit sa kabila. Kay Jai tsaka kay Trion. Ang laki ng area nito guys, tapos hindi to sa amin Disclaimer lang, nakikigamit lang kami kasi alam niyo naman nasa city kami. So sa mga manok namin is alam niyo naman na backyard. So etong area na to is hindi rin talaga sa amin. And yung baka namin is nasa likod. Ayan yung isa, tapos yung isa, ayun. Yung nasa malayo. Ayun doon. Ayan. Hindi nyo pa ako makita. Pero ayan yung kabuuhan dito guys. Actually, ang laki-laki. Almost 5 hectares din siguro. And, ayan. Ito sila. Itong batch na to. Tapos yung nasa kabila ng mga alaga namin. I-dispose na namin. O, diba? Hi, Jai. How are you, Jai? Busog na guys. Ayan na. Tapos, ayan yung C3 yun, guys. Yung isa. Baby pa yan, oh. Baby na baby. Tapos, ito yung isa. Gustong-gusto niya nagpapahawak, guys. Yan yung gusto niya. Ayan, oh. Busog na busog. Sorry naman. Napakaganda ng gloves ko. Ang gaganda ng mga baka sa Batangas, guys. Pangarap namin yun. So, sana sa susunod ibigay ni Lord. Ayan, nilipat ni partner doon. Kasi kung dito lang palagi, nauumay rin. Busog na. Trion! Hello, Trion! Come here, God. Dali. Trion! Hello there! Ayan, yan yung gustong-gusto niya, guys. Dami na namang langaw, guys. Oh, lalo na tag-ulan. Ayan. Trion. Ayan, Trion. Ayan, nagpapahawak yan always. Ang daming langaw, guys. Ito yung ini-sprayan namin every month. Kasabay nung deworm nila tsaka vitamins. Ayan. Trion. Maganda na kinakausap yung alaga, guys. Nakakagigil. Ayan, guys. Oh, may nakuha sa ano. Kawawa sila, guys. Ay, naku. Sayang sa negosyo. Wala kang magawa, guys. Ganon talaga. Punta kami sa kabila na naman. Dun sa dalawa naming alaga ulit. Na baka. And, as you can see, guys, ayan oh. Ang dami ng bahay dito ngayon. Sa susunod nito, ewan ko na lang talaga kung wala kaming mga tanim na pakain sa kanila. Wala din. Baka magbili ito si Bossing ng ng farm lot. Nagpunta na actually si partner doon kanina. And ngayon, balik ulit kami doon. So ayan guys, ang dami ng mga na-develop na area dito or ng mga lote. Kapag umuulan naman guys, kapag gabi lang, doon pinapalagi namin sila sa kubo nila. Or yung dating pigiri ng mama ko.
para hindi sila maulanan. Napaka-green na nung area. Dati kasi talagang hindi mo makita yung green dito guys kasi nga dumaan tayo sa El Nino, hindi masyadong tumutubo yung mga damo. And before dito guys, talagang napakasukal nito. Ang daming iba't ibang mga uri ng tanim, or I mean nung damo, kaya halos hindi namin sila malagay din dito kasi nga baka masabit. Pero ngayon na unti-unti lang din namin, kaya ito na yung naging itsura. Ayan, napaka-haggard naman natin. Pero ayan si partner, oh. Ayan, tinatapas niya yung mga ilang damo na matataas na. And ito yung isang baka namin. Ayan, meron kasing babae sa opposite side, kaya ganyan yung mga reaction nila. At the same time, busog na rin. Kaya akala nila kakasta sila, lalo na tong isa. O, pakita ko sa inyo guys. Ayan guys, yung isang baka namin. Tapos dun sa kabilang area dun, sa yung may mga sasakyan, may nakaparada dun na babae. Siguro naglalandi or kaya may nasisensya na amoy, isang babaeng baka, kaya ayan yung reaction niya. At napapansin namin din yan guys, lalo na kapag busog na. So dahil busog na nga siya, kaya puro laro na lang talaga. Tapos panay, yan nga yung mga mannerism na napansin namin sa kanila, na kapag busog na, naglalaro-laro na rin. Ayan oh, panay tingin siya dun sa kabila. Ayan, napakalaki na rin ang puwet nito. So nasa malayo lang din talaga ako. And ito yung isa. Ayan. Naghahintay sila sa chicks na dumating or na magpunta. Kaso, walang chicks for today's video. Yan si Louie. Napakaiyakin yan guys kapag hindi niya nakikita itong si Mumu na kasama niya rin dito. So, pinaghiwalay namin silang apat guys. Dito yung dalawa, tapos dun sa kabila kanina yung dalawa. So, nandun sa kabila si partner guys, kumuha siya ng kawayan. Gawin naming panungkit kasi nga dong mga saging dun sa kabilang area. Tapos lalagyan lang din namin ng yung karet para meron kaming panungkit dun sa mga dahon na pwede namin ipakain sa mga kambing. Isa lang. Kasi isa lang din naman yung aming pangkaret na nandun. Ayun lang guys. Thank you for watching. That's it for our video guys. Hapon na guys. Uuwi na rin kami. Maya-maya lang. So, tamang pahinga lang muna kami kasi kakatapos lang ni partner na magtapas ng iba. Again, if you haven't subscribed, please do consider subscribing, like our video, and share to your friends also guys. We have our page din guys sa Facebook and sa TikTok. Please, paki-follow na lang din. Thank you so much everybody. Sana nag-enjoy kayo. Goodbye guys! Until next vlog po!